surprise ngayon ay walang iba kundi Sir Hil Molina, 67 years old from Nantangalan. Kaya titignan natin kung ano ang magiging reaksyon ni Sir sa ating pa-surpresa dahil ipa-prank natin siya na kunwari dumating na yung order niyang TV. So hindi natin alam kung ano yung magiging reaksyon niya sa ating pa-surprise kaya samahan niyo kami. Aras! Yeah. Lil Collie. Round 1, 187 production. Nung ako'y bata pa, nang iwan ako ng aking ama, mata'y lumulungan na. A few moments later. Ni nanay nang iwan niya, sa'kin ay may bumulong. Sabi ni tatay na huwag iiyak, malungkot ako, aking ama. Kung may pagkakataon na mayakap siya. Hi guys! So dito na nga tayo ngayon sa bahay ni Sir Hil Molina at isa-surprise na nga natin siya. So doon yung bahay nila. Nakikita nyo ba yung tatlong lalaki doon? So doon banda yung bahay nila at papapuntayin na lang natin dito mamaya si Sir Hil. Ayun. So ano pong hinintay nyo? Alright! Na mayakap siya at masabi ko na mahal kita, ama. Awiting to ay alay ko sa'yo. Oh my God! Wow! Mahal na mahal, mahal kita, oh aking ama. Hi, good afternoon po, sir. Sir, kayo po si Sir Hil Molina po? Hil Molina po. Pwede ako dyan. 1 plus 1. Huwag kayong maingay. Hintayin natin siya. Paprank natin siya. Ayan, so hintayin natin siya. Mukhang nagpapalit na si tatay. Nagbubulungan tayo ngayon. Mahal kita, oh aking ama. Ako at sinanay. Hindi tayo pinapansin. Ako at sinanay, iniisip ka sa panaginip na tayo magkikita. Sa'yo yan o sa ibang ako? Sa akin. Doon lang tayo kumakaw. Well, sa akin, bakit? Ginawa niya. Ikaw yan. Oh! Ginawa niya. Ticket, yung tawagan. Kita mo ang. Ano nga rin sa akin? Hindi din. Ante. Hi, sir. Ikang na panang na. Sir, mukhang naghanda po kayo dito. Ano pong meron? Ay, sir, meron po palang dumating po yung order po yung TV po. Opo, TV. Alam niyo na po yung order yung TV, sir? Hindi ko pa alam, madam. Ay, hindi niyo pa po yun alam, sir. Di bali, wala naman po kayong babayaran doon. Parang i-receive nyo lang po Tignan yung mo, ang TV, galing. sir. Maliit. Tsaka binibideo po namin, sir, kasi po kailangan po doon sa company po namin. Ayos lang po ba, sir? Ayun. Ayos lang pala. Laging okay si sir, ah. Okay po. Oo, wala na yan. Boy.
Ayan, sir. Sa asawa niyo po, sir. One more jacket din. Happy birthday niyo po, sir. Ayun, sabi ko na nga ba, birthday ni sila sa may handaan dito. Ilang taon na po kayo, sir? 67. Bigay ko ulit sa 67, sir? Parang 50 lang, sir. Oh, di ba? Ayan. So, ano na lang po. Di bali, mabuhat niyo na ba? Balit lang naman nila. Nasaan si ano? Si ate mo? And sir, pirmahan niyo na lang po. LG po yung sir, LG. Haplos na galing sa'yo Mga payo na tinuto mo May pagkakataon na mayakap siya At masabi ko na mahal kita ama Awitin ko ay alay ko sa'yo Mahal na mahal Mahal kita o aking ama Gumuho ang pangako, pangarap ay napako Hindi mo madali ang kalungkutan ay itago Kahit naman ang bagay, meron katapusan At meron kang pagsubok na kailangan magpasan Makasama ka, binuhay mo ko ay bigay ng Diyos At ala na iniwan mo, hindi magtatapos Dahil may isang kawitin na likha ng iyong anak At meron kang isang anak, pangako di na iiyak Pangako di na iiyak Salamat siya. Happy birthday, sir! Surprise! Umiiyak na si tatay. Sige, sandali. Sangit! Ang sangit! Awanin palisan. Sakit. Sakit. Pagit kayo nga, nagadupay yung muwan. Na yung mga buhay. Napaiyak si tatay. May nag-comment, bugo niya loob. Ay, nagulat si tatay sa sorpresa. Hindi, Yan po, tatay, yung sorpresa po ni Ma'am Salva po para po sa inyo. Ayan, so kahit malayo po siya, tatay, pinaparamdam po niyang mahal na mahal po niya kayo, tay. Ala, pati ako naiiyak. Ano ba? Pangulit ko lang ang pumunta dahil sa amin na anong handa ko. Pagkatapos may ganyan pala lang sinabi sa akin. Hindi pa sinabi. Surprise kasi yan po, tatay. Yan. Manggo daw, ang sikat. Pero di mo timbagbaga kanya anak ko nga dakas tagayam. O dahil sa lutsog ka kanya nga dahandak nga ba. Awan ko raking katatagayam. Yung surprise mo kanya nga kasta. Bar, sumalo. Oo. Papalitin ko. Bre, Wala na, wala na. Kasawa na si Gigi na bot. Sige anak ko, thank you na lang anak. Sulat ka. Yung sulat mo na. Ayos lang yan, tatay, birthday nyo. Kaya, yan po yung regalo po. Gusto po ni Ma'am Salva na maging special po yung kaarawan nyo po ngayon, tatay. Oo ma'am. Hindi Hindi magkalawa. sinabi sa akin na ganyan yan. Na-surprise po talaga kayo, tay.
Sige tayo, doon na lang po tayo. Meron pong election baboy. Ito na, nagtasurprise ni Mama Salva. Ayan po. Ay, teacher ko muna kayo sa ito. One, two, three. O, isa pa po, tay. One, two, three. Ayan. Yung... Ayan siya. Nay, kayo mo, sama po kayo sa kay tatay po. Kukunin mo nga ito. Ayan. One, two, three. Isa pa po. One, two, three. Ayan. Ayan, so yung mga pupo niya, picture na rin po kayo. Ay, sige na po. Eh, ate. Oh, kuya, sige po. Okay. Sige na po kayo yan. Oo. One, two, three. Isa pa po. One, two, three. Yan. Sino ba po yung mga ano? Ayan. Okay. One, two, three. Isa pa po. Ayan pa ate. One, two, three. Yan. Ayan. Alaala na iniwan mo hindi magtatapos dahil may isang awitin na likanan yung anak at meron kang isang anak parang hindi naiiyak, hindi naiiyak, baka hindi naiiyak. Ayan. Pero wala tayong, ako na lang kakanta guys. Ay, ba? Sige po, isayo lang po. Ayan. Kasi, sige po. May pagkakataon na mayakap siya at masabi ko na mahal kita, Ama. Awitin ko ay alay ko Ayan, sa kiss iyo, naman dyan, tay. mahal na mahal. Mahal kita, o aking Ama. So, ipapasok na lang po natin yung handa po ni Tata. So, babasahin ko na nga po yung message po ng kanyang anak para po kay tatay. Umunati amin, salamat ka na po tayo nga, mamaraswata, nadanon man ang ti pinaka-ianak mo matatay mo. Awan ti may bagakin ka tatay, tanaarapin mo mon amin, kan naitad mo tatay, amin kinyami, si Anos kandungo, kada kami nga anak mo, ngayon gana dagiti ako. Sabay ko matatay na paragsakan da ka, uray lang nga kastoy nga sorpresa mi kanya. Happy birthday tatay. Sabay ko mataadupay ti dumdang nga na sorpresa kin ka tatay. Kat kesan tatay tinay may baga uray no adayuak kada kinyayo kan adalata kayo ditoy pusok kan adupay nga anos nga sada makagapo kada kayo amin. So kastan tatay, enjoy your simple birthday. Miss you, tatay. Ayan, so tatay, message po ni Ma'am Salva. Ano pong gusto niyo pong iparating po para po sa
anak po niya. Sir, kayo po. Message niyo po kay tatay. Ay, Dito na lang lang. happy po kita. Mahal na mahal, mahal kita, o aking ama. Gumuhuwang pangako, pangarap ay napako. Hindi rin madali ng kalungkutan ay itago. Lahat naman ng bagay ay merong katapusan, at merong kang pagsubok na Thank you po, kailangan sir. na Ikaw po. Message mo kay tatay. Happy birthday, pare. Sorry po kung minsan makulit kami. Yun po, enjoy your day. Alas na natin, emotional na dito. Nanay, kayo po, message niya po kay sir. Dito na lang po kayo katabi. Tatay, happy birthday. Dapat giniapo Diyos, dado pinatawin ko para basa mo. Sana maoray mo pa, di kasi po, mapasawang pa, di kasi po, maoray mo pa tatay. Happy birthday. Pasarang magkasama ka, binuhay mo ko ay bigay ng Diyos. Alaala na ay iwan mo, hindi magtatapos. Kuya, yung nakaway. Ayun, sir, kayo po, message niyo po kay tatay. Kung di naiiyak, Opo, kasi request naman po ni Mami. Dito na lang po kayo. Dahil happy birthday. Salamat sa patawag na kami ng anak mo. Sa pagkamatay, talapik sa ngayon na ayaw tignan mo. Ay sinabi sa may bati ng tatay. Ano saan na kami ng anak mo? Saan na kami ng tatay din. Happy birthday sa kanila. Ang dami daw. Ah, ito na. Happy? Sige na. Happy? Oh, ayaw magsalita. Oh, sige na. Hindi ba nakita ko sa video? Happy? Birthday? Tatay? Sige na. Sige na. Ito. Happy birthday, tatay. Wish ko sana mas dumami pa po yung, mas umano pa po yung buhay ninyo para mas maalagaan niyo pa po kami. Tapos, maraming salamat po sa lahat ng suporta at sa lahat po ng pag-aalaga niyo sa amin. Mahal na mahal ka po namin, tatay. We love you. Gusto na sila. na mayakap siya. Masabi ko, mahal kita, ama. Awitin ko ay alay ko sa'yo. Mahal na Tingin lang siya, o ano dyan? Happy birthday, tatay. Dalawa ka talaga. Dalawang tigas kayo talaga. Kakanta na si Tote. Ayun, so, dun na nga yung message po nila na mukhang nakakayak mo, emotional na po tayo lahat dito. Ayun, so bago po natin i-blow po yung kandila po, meron pong, ito pong lechon is may, pero po hihilahin na lang po ito ni tatay. Sir, dito na lang po kayo. May pagkain po yan tayo, hindi na ako, pera na. Ito na lang po tayo, hilahin nyo na lang po ito. Ayan, okay, 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Ayan, so picture na lang po kayo dito, Nay. Yung mga ano, pag ito pa, pwede pong hawakan nyo na lang po. Tuloy-tuloy na lang po.
Ayan, so dito na lang po yung iba po, yung mga pinsan. Tapos sabay picture na lang po kayo. Ayan, sige. Tapos yung mga anak ko, sige pala po na. Sige na lang. Sige na lang. Ito, hindi, hawakan niyo lang po ito. Tapos picture parang gano'n. Ay, sorry. Ayan. Ayan nga. Picture. Ayan. I-video mo na lang kayo. Simula dito. Tapos pumunta dito. Sama na rin kaya. Ayan natin. Yung video mo pa. Ayan. Papay ko muna ko. Okay. 1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2, 3. Ayan. Ayan. Kantahin na lang. Ay, may kanila. May later. Later daw. Bayan later. Ano tatay, mas gusto niyo ba yung pera yung kinakain ng baboy o apple? Sir, na-surprise din po talaga kayo. Oh, yes, din. Kantahan po ulit natin po si tatay. Okay? Lapit na lang. Okay? 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish po kayo tatay. Doon na kami. Wish po kayo tayo. Tapos puyutan mo yung payo. Ayun! So, pwede po bang lahat na lang po kayo? Tapos happy birthday tatay. Yun na. Ay, dito na lang po kayo. Lahat na lang po. Tapos happy birthday tatay. Sige, dito na rin yung iba sa baba. Kung hindi kayo. Ay, sir, sama na rin po kayo. Kahit doon lang po kayo sa baba. Halika na! Ay, sige. Ay, sige. Sige na po. Sige na po. Okay, naka 1, 2, 3, tapos happy birthday, tatay. Ganun pa yung kamay, ha? Okay, so 1, 2, 3, happy birthday, tatay! Ayan. Ayan, so dito na nga po nagtatapos po yung surprise po natin para po kay tatay. At nakita nyo naman po dito sa video na to na na-surprise po talaga si tatay na hindi niya po akalain na meron pong inandang surprise po ang kanyang anak. At syempre, hindi nyo nakita kasi happy birthday! Ayun, so naging emotional na rin po tayo kanina. And
Sir, ang wish lang po din namin, sir, na more blessings to come po at humaba po yung buhay po niyo, sir. Ayan. So, kung gusto niyo rin po kayo na rin po ang susunod naming surprisean, message niyo lang po si Mylene Palabay at huwag niyong kakalimutan mag-like, share, and comment at subscribe na rin po sa channel po namin para po ma-update po namin kayo sa mga bago po namin i-upload na video. And surprise! Happy birthday, Tatay!